bago na po yung pinapasok naming karir. Kahapon po kami ay karpintero. Ngayon naman po kami na may mga sira technician. Matindi po ang aming tinitira ngayon. Kaya kung may mga keyboard po kayo, electronics, Nag-apply nga yata ako sa lumpas. kami na po ang bahalang mag-repair diyan. Yan. Nag-apply na ako sa lumpas. Hindi na po basta-basta ang aming mga tinitira ngayon. Ang mga tinitira na po namin, pati mga electronics, pati mga sirang tao, tinitira na rin po namin yan. Kaya, Maano lang yung pagka may string yan, kanya may nababalik yan. nakita nyo po, talagang nagana. Ha? Ibig sabihin, kami mga matitinding technician. Yan. Ano yung awang? Ito pa po yung iba. Magkakaalaman po ito kasi baka mamaya pagka natapos na po lahat may sobra kami. Kasi ganun po nagagawa talaga ang mga technician. Bigla kami may pasobrang tiklada. May mga palabis na mga isang tiklada ito. So patuloy nyo po kaming i-subscribe. At babalitaan po namin kayo ng mga matitindi sa aming mga pinaggagawa na ito. Malalaman po natin mamaya kung ito po ay tutunog pa o hindi na. Talagang ito po ang kanyang mga electronic components. Yan. Si pangawit ito eh. Ito po yung mga... Ano bang pangalan ng board na yan, bro? Mga IC board ba yan? Saan? Dito? Sana spray. Imagine nyo po, ganito lang pala ang... Dati po yung mga string pa lang. Dati akong technician sa Roland. 20 years na po akong technician. Mga 20 years. Ito pong nagtuturo sa amin ito, lahat po ito. All around po ito, pati mga building. Dahan-dahan lang ang pagsira at tayo nasa YouTube, bro. Nasa YouTube po may. Dahan-dahan lang ang pagsisira namin dito. Ito po yung kanya mga motherboard accessories ng yan. One? Tawag ito, mahigpit ay makwan. Imagine mo ganyan nakatindi ang technology ngayon samantalang dati pagkadami dami. Kawayan ba? Ang mga yung Bamborgan sa Las Piñas pa, so ano ba? Buhay pa ba? Buhay pa yun. Tapos yung mga piano tangahaba ng mga string pero tingnan nyo naman, kaliit-liit na lang yan. Tapos yung kanyang spring.